to Lapu-Lapu City. Time now for convenience is 29 minutes, past 06 evening. And the date today is April 20, 2026. Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off. Nandito na kami sa Cebu. For an orderly manner of this embarkation, passengers must 8 p.m. remain naman, seated 8 p.m. and await instructions for the planing. We shall commence passenger Second flight deplaning as soon as going receive to clearance to do Cagayan de so. Oro. May I remind you to take precaution in opening the overhead storage bins Excited to na ako retrieve your sa items, as this may have shifted during the flight. Gusto ko mag-stretching na All passengers times who na connecting flights class. out of Cebu will be given priority. And Remain balita seated ko, until busy row na number sila 7 ngayon sa called upon for Paganda the para sa planing. birthday ni Mama Sita Passengers who need tomorrow. assistance, please approach our cabin crew and ground staff will be happy to assist. See you later. On behalf of I'm here na sa Cebu. Ano ba to? Lapu-Lapu, Mactan Airport. Basta nandito na ako sa Cebu. And mamayang 8 naman is yung aking travel time going to Cagayan de Oro. For the meantime, gusto ko mag-CR. And we are now boarding. Bound for Cagayan. Pasok na kami. Ay! Sorry. Here's the little airplane. Nasaan? Nandun sa kabila. So, mga siguro mga 9 p.m. nasa Lagindingan Airport na. So, 11 p.m. nasa Hinaguan na ako sa o nga pala, tawagan ko yung ating driver. Baka nandun pa siya sa airport para makasabay ako pag-uwi niya. Ito na yung aming aeroplano. So, ako'y na-assign sa Tempe. Sumenya sila sa loob. Hindi pa raw ready. $10B. Ayan, seat na. Hello, Lagindingan Airport. And hello, Mindanao. Yan. So, dito na ako. Time check 9 o'clock in the evening. 40 minutes yung travel time. So, now, andito na kami. Andito na pala ako. Kami. Kasama na ibang mga pasahero. Eh, papunta na ako sa labas. Hintay ako nung. Hintayin ko yung aking driver kasi meron ata siyang sinundo. So, isasabay niya na ako pa uwi ng kasaan. See ya! So, andito na ako sa mansion. Bababa ka lang. Hi, kuya! Ano sila, mother? Ma? Ma? Oh, ang ganda naman. Oh, red. Ala! Oh, for the 60th birthday. Wala si mother. Ma? Mother? Baka tulog na. Bukas na lang uwi na ako ng farm. Bukas ako mang-chismis sa kanila. Dito na ako sa parking. Kasi sundo. Ayan yung ating sunda. Kapoy na eh. Ang malita. Anong ginagawa nyo? Tapos nilaro. Dumaan ako. Alam, may uniform ka na. Taray. Ano yun? Ano to? Marami pang gas?
Kaya pa? Bakit? Wala, kalahati kasi yan ang iniwan ko. Wala man na. Naka-off kasi yan. Pag ganyan. Mag-ano siya. Kapoy sa biyahe, oy. Palipat-lipat na aeroplano. Bakit? Puerto Princesa to Cebu. Tapos lipat aeroplano ulit, Cebu to Palawan. Pangalawang balik na. Tapos Palawan, kung ano na, Laguntingan. I'm back! Naglalaro pa sila? Oo, pero kanina pa yun eh. Hindi pa naman ako gutom. Ano ulam? Balbakwa. Ha? Balbakwa? Ginoo ko. Ayan si Gwen. Nako, oh. Sinundo ako. Tapos maglakad. Sa? Ay, pwede naman ah. Baka nga doon ako sa siya matulog eh. Ayos ako si mama. Tutulong ako sa bukas. Bukas? Birthday ni mama. Kaso gabi pa yung ano eh. Kainan? Magluto pa. Asa si Goy naglalaro? Kanina pa ako hinahanap eh. Uy, bakit? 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 Ano nangyari sa'yo? Ha? Bakit? Bakit? Wala ka naman inano doon. Lalaki ka lang. Wala nga. Yes. Kung meron, Ikaw pa ba? Ginoo ko. Mami si G ka oh. dapat. Meron. Ay. Oh. So I am not here. Gutom ako eh. Nakain tayo. Kain muna ako. Kain na naman. Yes, straight from the airport. Dito na tayo ngayon sa farm. Ano yung ulam mo, nak? Ito o sayang, oh. Naaba dito, oh. Oh. Hindi, okay na ako dito sa sabaw. Ito, oh, sayang, oh. Oh. May samaw, ano ba to? Pork steak? Mukhang mabango naman kahit sa bowl lang. Straight from Palawan. Umalis ako sa hotel ng mga 12. Sunod ako ni Mama Ellen. So from airport, nagstay ako until 4 p.m. sa Puerto Princesa. Tapos nag-Cebu ako. Nag-standby ako sa Cebu ng 2 hours. Mga tayo bukas sa 4. Ito na nga, aalis na. Doon na ako matutulog eh. Ano ko doon? Saan ka pupunta? Brenda. Ha? Parang hindi ka pupunta kay Brenda, para pupunta ka sa boyfriend mo. Punta ka blush on ka. Ito mga tao ka rin, oh. Hindi, pupunta ka sa jowa mo eh. Marian kasi, ano daw pamasahan? Yun lang. Bakit di mo na ano? Hoy, bakit ako mo problema? Hindi siya mabasabati ni Mother Sita. Wala. Pero silang balbakwa mga moms. Tikman natin luto ni... Saan ang luto? Bating? Ng balbakwa. Mga ko lang yung sabihin. Parang RP. Eto RM to. Parang RM na. Kain tayo na. Sinsa? O mga aw. Saan ka? Huh? May dala kang bag. Hindi pwede magdala ng box. Nandito may yung Yosik. Aw. Nadaga ba yung ngaw-ngaw? Uy.
Dito na ako. Bukas na lang daw umaga luto. Catering? Gabi. Welcome back to me.